guys, may ayusin tayong extension kasi nag-i-spark tapos minsan gumagana, minsan hindi. And then dito sa part na to, ayan, nag-i-spark siya. Hindi ko alam kung saan nanggagaling, basta pagka nagalaw may spark na nanggagaling dun sa loob. Buksan muna natin. Ni-repair na siguro to dati pa. Ayan. So, check natin guys. Siguro ito. Ayan. Ayan guys. Kasi gumagalaw. Ayan. Ayan ito. Ayan. Ayan siguro yung nag-spark. Nagagalaw dun sa kasi dyan. Ayan na. Ayan siya o. Hindi kasi siya nahinang. Ayun. So, ayun guys, gagawin natin na wala akong pang solder kasi nasira. So, lagyan nilang natin ng electrical tape. Yan. Tigas. Buka muna natin. Sabitin natin yan. Hindi na siya nagagalaw. Meron ako ditong putol na electrical tape. So yan. Pwede na siguro ito. Tinanggal ko dun sa ilaw. Kasmado yung kamay ko guys. Bigyan natin ng electrical tape.
natin, guys. Ito ayusin natin. Bago ko i-try kasi ano. Yan. Balik na natin yung motor ng guya. Ayan. Subukan natin. Saksak na. Guys, subukan na natin. Wala naman kumikis-kislap kapag nagagalaw. Siguro yun na yun. Saksak ko yung ilaw. Nagalaw sa gumagana na yung ating saksakan. Yan. Ito pa isa. Yan. Yan na siya.